Ito na. Next question natin. Nakaset up to. Number 2 is 12 is what percent of 8? Ito ang base natin. Very good, 12. At ating P, ang base natin is actually, basically, 100% yan. Parang ano, kung isang buo yan, 100% yan. Ngayon, sa problem na to kung i-obserbahan nyo, hindi nyo kailangan i-solve to. Kasi tinatang mabuti ha, eh. 12 is what percent of 8? Ano po napansin nyo? Which one is greater? Is it the base or the percentage? Ano mas mataas ang value? Is it the P or B? Okay, very good. P. So kung ganyan na nangyari, ganyan mabuti, pahing ganyan mabuti kasi obvious to eh. Kung ganyan ang nangyari, at sabi ko, diba sabi ko sa inyo kanina, 100% on base. So kung ganyan na nangyari, dapat ang hahanapin nyo lang sa choices ay yung choice o yung letter na lamagpas kay 100% kasi mas mataas yung si percentage. And obviously, anong letter po yan? Letter D. So automatic, the correct answer is letter D, even without solving. Ang kailangan nyo lang tignan ay i-compare, ang kailangan nyo lang gawin is to compare the base and the percentage. Pero again, uh, wala tayong problema kung mag-manual kayo. Pero ang pinaka-point ko rito is you need to observe first the question para mapag-save kayo ng time. Okay pa? Dito tayo dan? Okay. Una, ito muna ng basic tayo. Yung ating nawawala ay is yung P. Ito nawawala sa atin. Tama po? Percentage po ang nawawala. Dahil meron tayong B at yung R natin ay nandito. So, ang formula na kailangan nyo ay percentage is equal to um, base times rate. Ah, so nga lang, dapat before nyo gamitin yan, i-convert nyo muna yung rate mo. Yung rate mo na 12 and a half percent, kailangan gawin mo ng decimal. Ano po ang decimal ng 12 and a half percent? Grabe, 8 o'clock na. Nandito pa lang tayo. Okay lang yan. Chill lang tayo rito. Okay, very good. That is 12. 0.5% or in decimal that is 0.125. Yan po. Okay? So sa kanya ngayon, i plug in yan dito sa ating formula. It will become percentage is equal to 80 times 0 tama lang 1 to 5 ayan po so syempre hindi ko na siya i-multiply isa-isa. Pero ito lang ang tip ko. Kung mag-multiply kayo ng mga, dyan mga kasama, ang gagawin nyo dyan, ako ilalagay ko yung 0.125 sa ibabaw. Tapos yung 80 ilalagay ko sa ilalim. Sir, bakit po? Dahil hindi ko tatapat yung 80. Kaya lagpas ko yung 0 sa ilalim. Yan pong gagawin ko. So what will I, I what will I do is I will bring down 0. Tapos, ano sunod dito? Nawala na ako ah. Dapat tama sagot dito. I will drink ng 0. And then, I will multiply 8 by 5. That is 40. So, 0 rin to. Carry 4. Sabi ko, hindi ko yung multiply isa-isa 8 -isa. times 2 is 16. Plus 4. That is 20. So, 0 to. to ito ay 2. Tapos, 8 times 1 is 8. Times 2. That is, ah, uh, sorry, plus 2. That is equal to 10. And then, meron tayong tatlong decimal places sa ibabaw ah. So, gagawin nyo dyan, count tayo rin simula dito, 1, 2, and 3. Ang sagot natin ay 10. So, the correct answer is letter D. Ayan po yung sagot natin. Yan po yung ano, yung gagawin natin kapag nag-manual tayo. Okay po? Yan yung gagawin natin pag nag-manual tayo. Ngayon, sir, ano yung second method na tinutukoy nyo? Hindi natin mabuti. Tiba buti. Uh, burahin ko lang konti yung aking solution dito. Okay po. Para masundan natin. Ayan po. Ang tanong sa atin dito sa problem number 3 ay what is 12 and a half of 80? Kapansin niyo po. Ngayon, kanya na pinaconvert ko sa inyo. Yung rate natin na 12 and a half percent. Paano percent ko? ay naging 12.5%. Ngayon, yung second technique natin, uh, medyo madali lang naman siya. Ang gagawin niya sa 12.5% ay paghiwalay niya. Sir, in what sense? Paano po? Gagawin niya siyang ganito. 10% plus 12, ah sorry, not 12. Gagawin niya siyang 2.5%. Ito, pwede hindi nyo na ito isulat sa mismong, ano, sa mismong papel. Lalaroin nyo na lang kung gusto nyo. Now, let's go back with the problem. Ang ating base ay 80. Here's the question. What is 10% of 80? Nag-shortcut po tayo. What is 10% of 80? Okay, very good. That is 8. So, meron tayo ngayon itong 8 as 10% of 80. Ngayon, eto na. Sir, paano yung 2.5%? Ilang 2.5% ba ang meron sa 10%? Ilan po? Ilan? Very good, apat. So, para makuha mo yung 2.5% ng 80, punta mo yung 10%. Hatiin mo sa apat. What is 8 divided by 4? The answer is 2. So, ang lalabas dito ngayon, meron tayong 8 plus 2. Panasanay kayo rito, pero hindi niya siya kailangan i-solve. You can do it mentally, and then it will save you time. And that will lead you to the answer of 10 pa rin po. So, again, walang problema kung mag-manual kayo, susundan niyo yung